Assalamualaikum. Assalamualaikum. Madayaw, mahayong gabi kaninyong tanan. Magandang gabi sa inyo lahat. Naimbag nga rabii, yo amin apo. Sa atin pong Governor Mayor Chavit Singson, Good night, Governor Ryan, sa ating Vice Governor, sa ating mga board members, sa ating mga members of the House of Representatives, sa ating mga mayors, vice mayors, councilors, sa ating mga barangay captains, barangay kagawad, at iba't ibang barangay functionaries, sa inyong lahat, mga tiga Ilocos Sur, maraming salamat po sa oras at oportunidad na ibinigay ninyo sa amin na makasama kayo, makilala at makapagbigay ng mensahe sa inyo ngayong araw na ito. Kanina po, galing sa Sinait, papuntang Vigan, hanggang dito sa Narvacan, ang dami po sa inyo na nag-antay sa init, sa ilalim ng init, at nag-welcome sa amin dito. Maraming salamat po sa inyong lahat. I love you! Ang unit team po ni Bongbong Marcos at Sara Duterte ay meron pong mga kasamang senators. Isa-isa ko pong banggitin ngayong gabi para sa inyong lahat. Una po, si Senator Harry Roque. Senator Dante Margoleta. Senator Larry Gadon. Senator Mark Villar. Senator Herbert Bautista. Senator Gibo Chudoro. Senator Lauren Legarda. Senator Mig Zubiri. Senator Sherwin Gatchalian. Senator Gringo Honasan. Yes! Senator Jinggoy Estrada. At ang panghuli po si Senator Robin Padilla. Oh, yes! Bakit po unit team ni Bongbong Marcos at Sara Duterte? Dahil po gusto namin bigyan ng mukha ang kasabihan na in unity there is strength. Gusto po namin na makita ng buong mundo na malakas ang Pilipinas dahil nagkakaisa tayong lahat. Dala-dala ko po ang aking values sa pagtatrabaho doon sa aming syudad ng Davao City. Ang turo ng aking mga magulang sa akin na sa aking pagsisilbi o serbisyo, lahat pantay-pantay, walang mayaman, walang mahirap. Pare-pareho lahat Pilipino. Ang amin pong pamilya, merong malaking utang na loob sa inyong lahat sa pagmamahal at suporta ninyo sa amin. Si Pangulong Duterte po, gusto niyang ipaabot sa inyong lahat na sa pagtatapos ng kanyang termino ngayong Hunyo, nasa puso po niya ang pagpapasalamat sa lahat ng mga Ilocano. Yes! Mami! May utang na loob ang aming pamilya sa inyong pagmamahal. Ang bayad po ng aming pamilya ay ako at ang aking pangako na meron akong tibay at puso na gagawin ng lahat sa aking trabaho upang tayo ay merong mapayapang pamumuhay dito sa ating bansa. Mahalin natin ang Pilipinas. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Ilocos Sur! Diyos ti Agnina, Sukran, daghang salamat, maraming salamat sa inyong lahat. Maraming
maraming salamat para sa ating napakagandang susunod na Vice President